If I could take you up in boom, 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 tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Life could be a dream. And I ding dong, plans would come true. And I ding dong, my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again, shaboom, and hoping we meet again. Oh, life, and I ding dong, a lang, a lang, a lang. Boom, ba-do, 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 ba-do. And I ding dong, a lang, a lang, a lang. Boom, ba-do, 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 ba-do. Oh, life, and I ding dong. If I could take you up and boom, boom, shaboom, boom, tell me I'm the only one that. So, okay guys, dito ngayon sa Brazil kasi mas mataas yung signal dito compared to Dubai. Anyway, nag-order ako ng green tea from isang talaga ko na binakapag-matcha. So, nag-order ako na. And then, may free daw na. Tapos ko lang gumawa ng mga summative exam ko kasi summative exam week namin today. Ay, ngayong week. So, nagawa ko ng mga summative ko. Tapos nag-order ako ng chicken teriyaki dito sa gazebo. So, ayan, taste natin to maya-maya. Nintay ko lang yung rice ko, tsaka yung cucumber lemon ko. So, ito yung in-order ko, teriyaki chicken. Mas gusto daw to ni Mommy at tsaka ni Raymond, yung crew namin. Mas gusto nila tong teriyaki chicken kesa sa sisig. Dapat sisig yung i-order ko, pero ito na lang in-order ko. Kapag may mga narinig ko yung dumadaan ng kotse, kasi may mga dumadaan talaga ng kotse, kaya sobrang ingay. Ayun, katabi namin yung kalsada. So guys, andito na yung rice ko. Ako kumuha ng rice kasi busy sila sa baba kasi madaming customer na darating. So, niluluto na nila. May nagpa-reserve dito. Kaya maaga din ako nag-order. Pero anyway, water lang kasi wala pa yung cucumber lemon ko kasi naliligo pa si Daddy. Siya yung tagagawa ng cucumber lemon. Kapag pumunta kayo dito sa gazebo, try nyo yung cucumber lemon. Masarap. Okay, let's eat. Guys, masarap. Ako lagi ang customer. Dito, ito yung dalawa dito kayo. Tilawi. Tilawi na to. Nga naman. Nga naman, ayaw. Lami, lagi. Tilawi. Oh, kuha ka. Kuha ka usap. Ayaw kaina ang ano ha, dahon. Hi guys, kakagising ko lang. Actually, kanina pa ako gising kasi brown out sa buong buhol. Hindi ko sure kung sa buong buhol, pero ayun nga, nag-brown out. Tapos ginising ko sila Mommy at Daddy kasi brown out. Tapos sabi nila, blackout daw sa buong buhol. And grabe yung stress ko. Mga around 5 yata yun or 4 ako nagising. Kasi grabe yung stress ko talaga. Nag-iisip na ako ng mga solusyon kung paano ko magagawa yung mga summative exam ko. Kasi summative week namin ngayon. So,
iniisip ko na kung, oh my god, saan ako pupunta? Paano ko mas-charge yung laptop ko, yung iPad ko, yung phone ko? Mag-hotspot na lang ako, hindi na ako mag-wifi. Anyway, meron ng kuryente and sinacharge ko na lahat ng gadgets ko. Ayan, yung laptop at saka yung iPad naka-charge na. So, hey guys, medyo presentable na ako ngayon. Hindi katulad kanina na sobrang stress ako. Umaga pa lang stress na ako. Pero, hindi pa nawawala yung kuryente. Pero nakapagpasa na ako. Nakagawa na ako ng isang assessment. Kasi 5 yung assessments ko today. And yung 3 sa kanila is puro summative. So, kinabahan ako kasi dun sa 3 summative na yun, hindi ko pa nagagawa yung 2. Pero, nagawa ko na yung isang summative. So, isa na lang yung need kong gawin. And mamaya pa kasi mag-review pa ako. Pero, ayun, sana hindi mawala ng wifi. Sana hindi mawala ng kuryente. Yum yum, pusit in my belly. Love that. Hey guys, so nagluluto ko ng Bicol Express ngayon na may sitaw. Pero yung Bicol Express is yun yung sinuserve namin sa restaurant. And nakatimplado na siya. Nandito siya sa ref. Andyan siya. So, kumuha lang ako ng isang balot tapos nilagyan ko ng sitaw. So, yun lang yung niluluto ko. And cooking siya right now. I have a pet today. Pangalan niya Angel. Nasa basket pa siya kasi scared pa siyang bumaba. And nangangapa pa siya. So, dyan lang siya. Dyan lang muna siyang samasanay siya. Hayaan namin siyang umalis dyan. After niya mag-clean ng sahig. You wanna go down na? You can do it! Let's go! Go, go, go! Go! Yay! Go, go, go. Ayaw niya pa kasi scared pa siya. Naninibago pa siya sa house. Lumabas siya. And then white.
Hi guys! Today is my last day dito sa Bohol and bukas uuwi na ako. Yung flight ko is 12:20. May mga ginawa kami activities. Kasama ko sila mami at daddy, kaming tatlo. Pumunta kami sa dagat kaninang umaga. Low tide. Nung pauwi na kami, dumaan kami sa dati naming bahay. Yung first rest house namin dito sa Bohol. Nag-uho siya dahil sa 7.2 magnitude earthquake last 2013. And then umuwi kami and then nag-freshen up and then nag-lunch kami, nag-lunch date kami sa prawn farm sa Tagbilaran. Mom, Dad. Thank you, G. Ano yung ganappers namin. And then ngayon, nagpapack na ako. Mag-start na ako mag-pack kasi uwi na ako bukas sa Manila. Almost 3 weeks na din ako nandito sa Bohol. And kaya ako uwi agad kasi after itong week na to, kasi self-care week namin to ngayon. Tapos after itong self-care week, finals na namin, and ang hina ng wifi dito sa Bohol, hindi ako nakaka-attend sa ibang synchronous meetings namin. And graded yon, so baka maapektuhan yung grades ko sa finals, lalo na sa finals. So ayun, kahit gusto kong magstay dito ng sobrang tagal, hindi kakayanin ng wifi, Mare. Hindi kakayanin. So ayun, ayun lang.